Kagaya ng sabaw toy. Wait lang. Kasi mga bilog mo siya eh. Wala na ko. Yung tama na yan, tulog ka. Na to, masasal. Ito guys. May siguro makinig. Saan lang tugod kayo naman kate? Pero wala ko kukudan dito. Wala rito yung kagilingan. Igo, kailan niya ang sara yun? Model mo lang yan. Ay, buhat ko, awit. Nakabidyo rin pala eh. Sa mga bilog mo siya eh. Ikaw, di ba nakatakot ka? Ano na no? Ipapalis ko na to. Kapag pa to. Yan. Pa, sarap na. Blagos yan. May pitsil naman, may pitsil na. Ganun ba? Mahla. Iba mang laog. Di, isa din. Medyo ng pitsil. Alat. Saan? Puno na yan.